Nagpunta po kami ng Metrobank kanina. Tinanong po namin kung paano makita yung transaction history. Ngayon po, pinag-sign up kami sa Metrobank online. Pinagawa kami ng account, sir. Ayan po, i-login po natin. Tinype ko na yung email, username, at saka po yung password para ila-login na lang po. Okay. Balance ko yan ngayon, sir, 55 pesos. Transaction history. Ngayon, sir, balik muna tayo sa mga transaction natin. Nilista ko na rin po. Ang unang transaction po natin ay noong September 29, umorder po kayo ng 40 kilos na wings at nagkakahalaga po ng 5,400. Base po ito lahat po yan, base po yan lahat sa conversation natin. Ulitin ko lang, sir, noong September 29 po, umorder po tayo ng 40 kilos na chicken wings, nagkakahalaga po ng 5,400. Binayaran po natin sa pamamagitan ng bank transfer noong September 29. Debit by debit po. Ngayon po, review po natin, sir, dito sa transaction history. September 29. Ngayon po, makikita po natin yung date dito sa left side. Tapos, kung anong type of transaction, kung withdrawal ba or deposit. Ngayon, sir, dito naman sa bandang kanan, yung total amount. Pag po ganyang kulay pula, sir, ibig sabihin, withdrawal po yan. Ngayon, sir, balik tayo dito. September 29, order po tayo ng 40 kilos na wings. Binayaran po nyo via bank transfer ng September 29. Ngayon, sir, hanapin po natin yung September 29 na nagkakahalaga ng 5,400. September 29. September 29. Ayan, sir. Verified po. Nagbayad po kayo ng 5,400 noong September 29. Okay na po yan, sir. Okay na yan, sir. September 29. Ngayon, sir, for our next transaction, October 1, order po tayo ng 40 kilos na chicken wings. Same from previous. And also the payment po, bank transfer. Ngayon po, hanapin po natin yung October 1. October 1. Ngayon, sir, verified po natin. Nag-transfer po kayo. Pumasok po, 5,400, October 1. Then, okay na po yan, sir. For the next day, order po ulit tayo ng 50 kilos amounting to 6,750. Ang payment option po natin ay same day, October 2, via bank transfer. Ngayon, sir, hanapin natin yung October 2. October 2. Ito, sir. October 2 is 6,750. Na-debit po siya, 6,750. Tama po. Di okay na po yan, sir. And then, the next 2 days po, is October 4, nag-place order ulit tayo ng 60 kilograms amounting to 8,100, and then payment option is bank transfer the same day, October 4. Ngayon po, hanapin po natin yung 8,100.
Oh, yung nakikita yung ibang kulay green dyan, sir, galing po yan sa iba kong client na nagta-transfer din po. Kasi yun ang payment option ko via GCash o kaya bank transfer. Ngayon, sir, na-confirm natin 8,000 na lang po. Okay na po, sir. After 3 days po, umorder naman tayo ng 70 kilos na chicken wings amounting to 9,450. Payment option via bank transfer. Itong transaction natin noong October 7, ang ating payment is partial. Noong October 7, hanapin po natin sa transaction history, sir. Ayun po. Nag-initial po kayo ng 2,300. Okay po yan. And then, the balance remaining is 7,140 to follow noong October 8. October 8, 7,140. Yan, sir. Nakita din natin yan. Verified na rin po yan. Bali, yung 9,540 po natin is partially paid by 2,300 and 7,140 with a total of 9,440. Clear na po tayo din, sir. And the next 2 days po, nag-place order po ulit tayo ng 50 kilos na chicken wings amounting to 6,850 via bank transfer the same day, October 9. Check po ulit natin dito sa transaction history. October. Ayun, sir. Meron po tayong nakitang 6,850. Pero nakadate siya ng October 11. Pero kung mapansin nyo dito, sir, between October 9 and 11, pares 50 kilos with the same amount, 6,850. Kung titignan po natin sa transaction history, isa lang po yung pumasok na 6,850 noong October 11. Ngayon, yung nawawala po is either October 11 or October 9. Ayan, sir. Tapos, ito naman huli, latest transaction po natin is 60 kilos, which is kahapon po nangyari transaction na yan. Nag-pay po kayo via GCash. Na-receive ko po yan, sir. Ngayon po, it's either nandito po sa dalawa ang nawawala. Kasi kahit tignan po natin dito, October 11 and 9, ayan, sir. After kasi ng October 8 transaction, hindi na po nasundan. October 11 na po agad. Wala po yung October 9. Ayan, sir. I-scroll down ko po hanggang sa pinaka-latest transaction ko. October. Ayan po, sir. Ang pinaka-latest transaction ko is October 13. Kasi, since nga po nung wala po akong na-withdraw, hindi na po ako nagpa-bank transfer. Puro GCash na po. Dahil po dun sa hindi po natin alam kung anong nangyari, bakit po hindi ko na-receive.